Guys! Pinakamasarap sa luto ni Mother. Chicken adobo. Kain tayo. Pasang na kay Mother. Yo, pagkala na, pinakon pa. Boy, tama ka. Ang sarap! Ang sarap! Pero ito mga tol, sarap nito. Ito to ni Mother. Kita mo kasi model. Makita mo kasi Mother. Ang sipag talaga. Ang sipag talaga. Kakaiba talaga. Ma, ako na lang maghugas niyan, ma. Tol, aw, si mama na lang, tol. Mabalag ka pa lang, tol. Ako na yung hugas na rin, ma. Bilin, ma. Ma, ako yung hugas tibok buwan sunod, ma. Sarap talaga. Kalina Brothers. Ayaw kayo sa mga lutuan ng bread chicken mo din. Shoutout natin yung mga ka-idol natin. Kita mo tayo. Kita mo ngayon. Sarap talaga. Yung mga nakakamiss dyan ng utan tsaka manok. Subo para sa inyo. Gatas. Kita, gatas mo. Ang klase ito. Wala ka nang hanapin pang iba. Nandito na lahat ng lasa, tol. Sarap. Parang mo naman kay tol, eh. Ano sabi? Ayaw, di ko lang. Sa susunod na buwan na naman. One eternity later. What's up mga auto? Kamusta na kayo dyan mga auto? Gusto ko. Gudji? Wala na sa mood ito si Gudji tol. Tol, ano sasabi mo tol? So, yun lang. So, may pupuntahan pa nga pala kami mga tol. Asikasuhin namin yung ano sa national ID namin kasi di na daw tatawagan. Wala na nga. Wala na daw, wala nang gamit yung appointment slip namin mga tol kaya May gamit ang appointment slip pero alam niya wala na, di na daw sila tatawag kaya pupunta na lang namin. Let's go! A few moments later. What's up mga utol? natapos na gid mga utol. Parehistro na sila mga utol. Ano masasabi mo tol? Pakita mo si tol. Ano masasabi mo tol? Ikaw tol, ano masasabi mo tol? Goods. Goods. Mga tol. Tapos na kaming sitaw ka to. Mga tol, tapos na kaming magpa-register sa national ID at voters. Yan. Bilis lang pala ng national ID tol. Hindi umabot ng 10 minutes. Tol, ano masasabi mo sa kanilang sistema sa nila sa national ID nila tol? Please. Ayos na lang, madali lang lang. Sobrang bilis lang na. Kaya, sana tayo pupunta tol? Ikaw tol, mag-practice yung mga vlog tol. So, yun lang. Tama. Dito, saan tayo pupunta tol? Ikaw. Mga tol. Kita ito buwag na tama tol. Yan lang. Ganyan lang yung nasa ID ko. Kita ang nakulang sa kamot mo. Yung mga tol. Parasitanos. So mga tol, pupunta muna kami sa aming storage. Tapan mo tol, let's go! So, nandito na kami mga tol. Tol, ang binili mo tol? Yan, paborito ni Tol Wins. So mga tol, kasama nga pala kung nga pala yung kapitbahay. Yan, kapitbahay namin yan. Ma'am, ano masasabi mo? Okay lang ba sa'yo isama kita sa vlog, ma'am? Tol, kakaiba na ako ngayon, tol. Ano naman, tol? Di na ako nahihiya, tol. Yan yung gusto ko sa'yo. Kasi wala kang hiya.
Yan. What's up sa inyo lahat? Araw-arawin mo yan, Tol. Yan yung gusto yan ng Please like. mga kuha natin, Tol, mga viewers. Araw-arawin mo yan. Ito lang ang... Wala naman kasi tayong gagawin, Tol. Hindi lang yan, Tol. Basta makita lang nila na masaya tayo. Dito kami ngayon. May mga nakaganap na panikbaying. Ay, boss. Sa mga tol, makain ng shawarma si Tulwins. Tapos na kami doon. May shawarma. Let's eat. Let's go. Gasolina niya ito yan. Kapakpay ng sa Trinidad. Ah, tapadong nasad ma? On nga on. Let's eat! Let's eat shawarma. Let's go. So, what's up mga tol? Ito na kami sa aming kakainan mga tol. Ito yung pangalan, di ba? Pinakamasarap sa Cebu. Inaantayin lang namin yung mga in-order ni Mama. Midwest Seafoods and Grill. Yan. Kita-kits na lang sa pagdating ng foods. Let's go. Ano yung foods mga tol? Isda. Sisig. Ubus na yung sisig. Isda. Kapag-tikot nila muna tayo ngayon kasi wala tayo pera mga lods. Mukbang ka tol? So nga tol, tapos na kaming kumain. And we're going home to the place where we belong. Tol. Tol, may damtrak, Tol. Ingat ka dyan tol. Ikaw tol, ano masasabi mo sa Masarap ang pagkain nila. sarap yung pagkain nila tol no? Ulam ito na sila baba. Ngayon, Sarap yung isda. Midwest Seafoods. Sana tol, kita-kits na sa bahay. Nakit sa Jollibee. Ay, mag-Jollibee pa pala. Mga lads. Mga lods. Kasalit sila sa ilang. Sitya na kayo mga lads. Diyan na si Jollibee. Ang majali na bubuyog. Sa Jollibee, bida. Dito na tayo mga lads. Mga lods. Sa Jollibee. Traffic mo lang. Oh, sa Jollibee. Ka tong. Oh, sa Jollibee. Nagkon mo yan. Nagara-gara. Bidang saya. Nagara-gara. So, nasa bahay na kami mga tol. Yan na yung mga pinamili. At shout out kay Karen Lois Prado. At shout out kay Lorilyn Adante. Mga chicks yan. Magaling kang kupal ka. Hanggang dito lang mga utol. Hanggang sa muling pagkikita. Please like, comment, share, subscribe. Hanggang sa muli. Next month na naman. Hanggang sa susunod na buwan. Paalam. See you next month.